Grabe no. Hindi rin nakatulong na umahon tayo kanina. Magpupulay na naman. Tara. Hindi pa naman. Sino ba yan? Wala naman. Tara. Gutom ka na ba, Seb? Kain na ba tayo? Basta, payo ko lang sa inyo. So ano eh, maghanap ng kape. So maghanap ng kape. Saan punta, boss? Ha? Santa Rosa? Pangilan eh, Santa Rosa Nubali. Dami mong sticker ng ano ah. Sarap mag-bike. Nagkita na kayo? Sa Quezon, daming ahon. Ingat, ingat, thank you. Kaliwa, kaliwa. Alam mo yung Sunpeed na brand? Wala, hindi ko alam. Nakikita mo ba yan? Yun ang kailangan kong alam eh. Yung Ano yung mga brand ng YouTube. yung Sunpeed, China. Sa akin. Hindi kilala. Trick sila tsaka Fox Eye. Fox Eye. Di ba malalas pag ang ano nun? Chain? Ewan ko lang. Activate na yung ano, breathing style. Wala na rin ang uhuli. Ano ngayon kay Kanjiro? Ha? Breathing. Water step. Kaway. Laspag ka na, sir. Okay man. Tagaytay pa kami. Bawal ang laspag sa Tagaytay. Malayo pa, uuwi pa tayo. Kaya pala heights. Dapat dito mo sinama si Fred. Ha? Hindi siya makakaakyat. Hindi nga eh. Ay, na-wrong turn tayo, Brad. Sanda? Doon lang sa baba, hindi tayo dapat aakyat. Eh pagbalik natin no, tapos doon na tayo sa tamang daan. Ahon din. Doon sa baba, sa chateau. May Sa chateau? pakainan. Talaga? Oo, pahinga mata. May siklista rin doon. Ito sa lata. Shit, tapos na. Tatamba rin ka rin buho ba? West Grove. Wala ka na talaga. Next time, malapit na tayo. Wala ka na rin? Wala na kanina pa. 1, 2. Okay. What is that? Taas, pre. Sana boy. Nice one, sir. Good job. Direct nun. Basta, Brad. Ka-level nung isa. O mas mataas pa.
Grabe no. Hindi rin nakatulong na umahon tayo kanina. Buko ata to. Oh, nice. Ay, made it. Nice one, Brad. Naabot pa ng ulan. Sarap mag-bike ko. Ha? Nasaan yung sticker mo? Yung sticker na dala. Wala ka, naubusan ka ng sticker. Saan na sila? Maraming humingi. Yung sticker ba? Logo mo. Kiliti lang. Ito na yung ano, inayawan kong ahon dati. Pagod na eh. Ingat. Ang iyong pinaghirapan. Ha? Kayang-kaya mo yan. Nice one, Brad. Tagaytay. Nice one. Picture tayo ulit doon. Pangit din yung background. Hindi ganda nga yung view. Social distancing. Picture. Tagaytay. Espaso. Hindi, ikaw lang. Espasol. No pre, uwi na tayo. Tara, uwi na tayo. Tara, let's go home.